Ngayon mga ka-rider, ito po yung sample ng problema natin sa NMAX hard starting. Isa sa mga solusyon ay pagpalit ng Bendix or NMAX starter assembly. Bibilisan rin natin ng konti para hindi naman masyado boring ng video. Yung Bendix or starter assembly na sinasabi, nasa likod yan ng talaga na mawala natin. So, tanggalin yan. Tatanggal natin yung part na yan. By the way, yung starter assembly is partner yan. So, dapat parating kasama yung pag-binilin siya. Dahil matagal na rin yung motor natin, mga 4 years na inuuka niya, baling ngayon yung sa starter assembly part. So, nagkakaroon din siya ng kanto. Tapos yung spring, napuputol, kailangan palitan. Kung napansin niyo, madali lang naman tanggalin basta meron na kayong tamang tool at huwag niyo dapat mamartilyohin para hindi masira yung mga sensitive parts ng motor natin. Maging maingat sa paggamit ng impact tools kasi madaling ma-lose thread yung camshaft natin. So, paalala lang mga kaibigan.